Kamusta mga biyahero? So, kamusta ang weekend nyo? Ay, mali. Kamusta pala ang long weekend nyo? Karamihan sa atin, balik na naman sa mga trabaho natin. Pero bago natapos ang taon, nakapagbiyahe pa tayo na isang beses. Pinuntahan natin yung Gulod Paradise sa DRT. Ano pangalan mo, Kaya? Ang pangalan pa ng nanay mo. Ito po ang aming tour guide, si Ate Marites. Ayun po ang pinag-along. Ayun. Oo nga no.
So yun, pagbiyahe na naman tayo bago matapos ang taon. Maraming salamat ulit sa panonood. Kita-kita.